Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na Elegant Delicate Twirl in Light Blue na pang wedding invitation. So sobrang ganda nitong gamitin para sa wedding invitation. So kung ang theme or motif ninyo ay may pagka light blue, sobrang sok nito para sa inyo. So kung gusto nyo gamitin ng layout nito, sobrang dali lang nitong gawin dahil dalawang images na yung kailangan nating hanapin, at ito ay ang mga white twirl pattern background at ang white base pattern. So yun lang yung mga images na kailangan nating hanapin dyan sa Google. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil ang mga images na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. Pero meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay tamad na or wala kang time or hindi mo kayang sundan ng video na ito, hindi mo kayang gawin ng layout, ang layout na ito is available for purchase. Kailangan mo na lang din ako na i-email. Nandyan din sa description box ng aking email. So i-email mo na ako at i-purchase mo na ang layout na ito. Pero kung gusto mo naman na gumawa ng sarili mong invitation or gumawa ng sarili mong layout, mag-experiment, sundan mo lang ang video na ito at i-download ang mga images na kailangan. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo nitong elegant, delicate twirl in light blue na pang wedding invitation. So kung gusto nyo gamitin ng ganitong theme, sobrang dali lang nitong sundan. Basta i-download nyo lang yung mga images na kailangan at sundan nyo ang video na ito. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!